yun. In my utter anger, gutter language yan eh, salitang kadto. Nung binuksan ko, bata ko, ito, galit ako nung nagsasalita. Ang ganda-ganda pa, mukhang artista galing Amerika, putang ina na unahan pa ako, patayin mo lahat. Sa galit yun, I was not joking, yung pag na-rate ko doon sa Amoranto, naturalmente, para ka namang akto. But you have the footages, I'm sure, lahat kayo, the major networks at that time in 1989. Sinabi ko na, binuksan ko yung isa kasi dinaan sa amin, tinignan namin. O sabi ko to, dahil na ang ganda pa, mukhang artista galing Amerika, putang ina ito, naunahan pa yung mga mayor. Naunahan pa ako ng mga animal na to. Kinuha ko yung usi ko, tapos tuloy-tuloy na ako. Kaya, sumunod kayo, ayaw niyo. Tapos ako yung unang first balik. Isang magasin, inubos ko, bro. Yun. Bakbakan na kami. Patay lahat. Tapos nung pagkahapon, tawag yung punerarya kung sino magbayag ng kabaong. Putas sabi ko, putang ko na niya, hindi ako magbabayag. Sabi ko sa polis, bili kayo ng banig, balutin niyo yung mga unggoy na yan. Tapos sa anilibing ko doon sa public cemetery, sabi ko, isang butas lang. Wag mo silang bigyan isang libingan. Isang butas lang, lagay mo sila din. Sabi ng maya-maya, tawag, sir, tubig na. Hayaan mo, sabi mo. Para magpalamig sila niyan sa lupa bago sila umakyat sa interno. Yan ang totoo. Well, I'm sorry if it came out at this late. Pero yan talaga ang totoo. Kinikwento ko yan, sabi ko, Rojas, panay ka ng arte mo. Magpa-stage ka lang, basta isang barbero ng gunting, okay na ako. Believe na ako sa'yo. But I said it in utter, I was angry at the time. Ginawa niyo yung pelikula. May pelikula nga yan. Ginawa ang pelikula yan. Sabi ko talaga, totoo yan. Tinignan ko sa yung bata na gumaganon at tapos dyan sa harap namin namatay, uminit talaga. Talagang pumutok ako, tapos tinignan ko, sino pa no? O ito, sabi ko, puti. Maganda, parang artista. Putang ina na unahan pa ang mayor. Ubusin din nyo. Shoot to kill. Yun ako yung usi ko sa pick-up ko. Tapos, diretso-diretso na ako. Mag-ubos ako na isang magasin. Mayor, ka nga video kay viral karon sa... Oh, well, that is my explanation. If you do not believe it, there's the network, they can show it. Ngayon, yung pagsabi ko, gutter language yan. Ganun ang mga lalaki pag nagsalita. Oh, putang ina, naunahan mo pa ako, letse ka. Yan, totoo yan. Sorry kung hindi nagustuhan ng iba. Pero yan ang totoo. That is an incident, but there is a story behind it. Yung pagsabi ko ng, oh, ito, naunahan pa ang mayor. That is a bad incident. It was a bad remark. It was a bad joke. It was not a joke. Talagang galit ako sinabi ko. Ganon ang lalaki oh, utang ina mo, naunahan mo pa ako. That's a cliche. Yung, ganon talaga. Yung mga gago, ganon magsalita. So, hindi mo talaga yung ginamin mo? Well, it's recorded. Galit ako. At kung uli, may mga layang ganon, baka ganon rin ang masabi ko. Binabatikos kayo ng mga kalaban niyo sa politika, ni Binay, tsaka ni Mayor, ni Rojas. Kung wala kayong pinatay at takot naman kayong magpa-hostage kasi baka magkamali ka ng sagot, wag ka na lang magpresidente. Yun ang buhay ng isang tao, maraming dadating. Pero ako naman ay gawa ko para sa kapwa ko tao. Pinatay ko nga lahat eh. And I was investigated by a congressional committee. Pumunta doon. Tanungin mo, look into the records of the Congressional Committee of Poblan. Pumunta sila dito, inimbestiga ako. Right at the start, who would be first to be called as a... Sabi ko ako. Tapos sinabi ko, who gave the orders to shoot? I did. Why? Because they were armed with 216s and 1 M14. And there were already persons killed. Anong hindi ba yung order? So, putang ina, shoot to kill. Ubusin mo.
Mayor, ang Listen to my explanation. I will not. As a matter of fact, I am even willing to lose the presidency. Do not make me apologize for something which I did na talagang at it was called for by the moment. But I can lose the Gabriela and all. Wala akong pakialam. Sabi ko sa inyo, I will not die if I do not become president. But certainly, as a matter of honor, I will stick to my guns. I said it in the heat of anger. Kung kayo nang doon na, sige mga kabrida, si Mar, pati si Rojas, it's all recorded. President Aquino Corp, there is Duresa, nandyan si Fiscal, lahat. Yung media, yung record ninyo. Lahat kayong mga network, mga Manila, nagliparan dito. And so, why don't you just look at the record? Sabi ko talaga, sabi ko, oh, putang ina tong mga to. Naunahan pa ang mayor, ang puking ina, sabi ko, patayin mo lahat. Oh, sa galit, ganun talaga magsalita ang, galing ako dyan sa baba eh. Hindi naman ako anak ng punyo. Well, I can retire. Eh, ito ba? Yung mga kapatid ko. Yan ang tumulong, sabi ko, tirahin natin. Ako, yung anak ko. Wala ako, ginawa ko. I will, in this particular, it's Invictus. What's it? Last two lines of Invictus. There's the two lines there. Parang sinabi ko, ginawa ko. I am invoking Invictus. I'm sorry in general. Because magsabi ko, sorry to a particular entity or person. I'm sorry to the Filipino people. It's my style. It's my mouth. I said it in the heat of anger. Mayor, But listen to the story behind. Huwag kayong basta na lang paambak-ambak dyan. Apo. Mayor, meron naman pong mga netizen na sinasabi, ginawa niyo raw joke yung rape. Totoo po. No, I was not, it was not a joke. I said it in a narrative. I was not smiling. I was just talking plain sense narrative kasi alam ko pag ginawa ko yung particular episode ng buhay ko, makakita sila, oh, may dinagdag ka doon na hindi mo sinabi. That's why yung womanize, nilalabas ko na kaagad para wala na kayong mahabol sa akin. I said it. And so, ilagay rin yung sitwasyon ninyo sa akin. There is a hostage. Tapos, gusto mo nang patayin. Pinawala naman ako ni Corazon Aquino. Hindi sana doon pa si Idol. Sabi ko itong shooter to eh. Sabi ko, tinatawag ko yung kapatid ko. Apat o tagdalawa tayo. Sige. Yan. Gusto niya akong mapresidente. Kung maniwala kayo, you have the records. TV and all. Kung ayaw ninyo ng ganun tao magsalita, pasensya. Di doon kayo sa English spokening. Yung mga kunyo. Doon kayo sa mga magnanakaw na wala namang ginawa. Ay, ano namang ginawa mo sa katapangan mo? Magpa-hostage ka daw ng barbero, be? Binay. Puro ka lang nakaw dyan. Buti ka pa. Ako dito nagpapa-hostage, pagtrabaho. Expense of my sinusugal ko, buhay ko dito. Kayo dyan, nakaw ng nakaw. Wala namang kayong ginawa. Mayor, I am the master of my fate and the captain of my soul. If it brings me down, let it bring me down. If it brings me up to the president, well and good. I will serve you. But I will not, as a matter of honor, apologize for something. As a matter of principle, I will apologize
to the Filipino people. Why? Because in the first place, every crime that is committed against a hapless citizen is always the responsibility of government. That the incident turned out to be bloody and gory. Sorry. Pero kung sabihin mo yung bunga ko, as a matter of principle, I will not. I will not for the life of me. I can lose the election today. Hindi na lang ako maka-atras kasi marami na nagbigay sa akin ngayon na mataas na ang rating ko. No, kaya kung tumagal yung rating ko, tumaas ka wala, bibigay ng pera. But may kunti ako, so I was able to move around, go to some places, campaign there. Pero tell Gabriela, as a matter of principle, I will not. I putang ina nandoon ako sa dugo. You want me to be courteous, to remember to be courteous all the time. Salitang gutter yan. Kasi galing ako dyan. Nasusunod ko lang yan doon sa mga, saan ako lumaki noon, dyan sa Barangay Jacinto Boulevard. Hindi ko problema ang problema, tingnan ninyo, anong ginawa ko? Huwag kayong makinig sa bunganga ko. Kasi ang bunganga ko talaga bastos. Kasi lumaki ako sa neighborhood na puro bastos. Sinabasabi ko sa inyo, mahirap lang kami. Nakita mo yung bahay, oh. Tingnan mo bahay ni Marcos Bin, lalo na kay Binay, may elevator pa. Putang ina, katamad mo. Hindi ko magagamit ng hagdanan. My answer, no apologies to any particular entity or person. To the Filipino, yes. Because it happened. And that is what I said, I'm sorry. Kasi kailangan mo, gwardyahan mo talaga yung paligiran mo. If there's a crime, if there's an innocent people killed for that day, that is the responsibility of government. Especially if you're a taxpayer. To that extent, I'm saying I'm sorry to the Filipino people. But to apologize to Gabriela, do not control my mouth. This is my mouth. God-given to. As a matter of apology, I will not. I will never. At huwag kayong mag-alala. Pag natalo ako, that is your. Gabriela, pag natalo ako because of this, di maligaya na kayo. Yun na ang bayad ninyo. So just pray that I will lose. And I would even say that Gabriela says that do not vote for me. Unahan ko na kayo. Do not vote for Duterte. He has got their language. Sabi ng Gabriela, sabihin ko na para sa inyo. Sige. Mayor, how about Alam mo, Gabriela, ang lahat, biday, election is not all to a man's life. Dalhin ko yung anong dapat kong gawin. I bind to it. My mistakes, my fault. You do not have to fuck it. Nga kung ganun-ganun. Ako na magsabi, sabi ng Gabriela, huwag ninyong butuhin si Duterte kasi masama ang bunganga. Ba't makinig kayo sa istorya? Sana hindi kayo ang mangyari. But if one day ganun mangyari sa inyo, then hindi ko naman, I hope it will not happen to you, to your daughter. I was the other day sa Laguna. Ito, makinig kayo, ha? I have to put something in my eyes kasi nag-laser ako. Huwag mo muna isipin yung police, yung judge, yung human rights, yung ombudsman. Forget it. Let's go by the most fundamental issue dito. The eternal equation of justice. Karma. By what right do you have to cook shabu, sell it to my daughter and son, and make them crazy for all time? Hindi ko nga pinadapuan niya ng langaw o lamok. Bakit gawain mo sa ano? Isa pa, ito ang the tragedy of it all is, sabi ko,
anong nagawa ng ama o ng ina ng isang bata na i-rape ninyo, sisirain ninyo ang katawan ng 1 year old, 2 years old, tapos mapatay ninyo. Anong kasalanan ng nanay pati nanay na ginamit ng Diyos para yung... So where is justice there? Alam mo, kakasabi ko lang, nagsasalita ako, you know what? Ayun sa Laguna, you check it out. You check it out. May nagbulog sa akin ang pulis, sabi niya, sir, may nangyari talaga na yun. Bakit? I was interrupted. Sir, may kanina sir, may pinatay na banda, na rape. Pinatay, minartilyo. You check it out. At that was the other night. Minartilyo, sir, yung dalawang nahuli, tapos yung dalawa. Sabi ko doon sa pulis, hanapin ninyo yung dalawa, putang ina, patayin ninyo. Ha? Sabi ko doon sa Laguna, tinawag ka, sayang ka mga pulis. Hanapin ninyo yung dalawa. Patayin ninyo. Yung mga ombudsman, human rights. Salamat.